20. Ang 20. Ang 20. Ha? Ride na kami ng boat. Thank you. Naku, Diyan tayo? mainit kaya? Sige na, para dito. Ha? Diyan na lang? Dito kaya? Sige. Balance. Okay. Balance. Balance. I need some more back. You have to be more back. Dito ka. Dito ka na mabalance. Balance. Malamig. Forward. Here? Okay? Mahang ka nung mabalance. Pwede nga makuha. Mainit. Ay, mainit sa puwet. It's hot. Parang may kumadjay eh. We're going now. Hi, Ate Lolet. Sit down, please. Sorry. So excited.
Kanya-kanyari lang. We're here to Long Island already. Blue Ocean naman ito eh. Ako, kaya kailangan tanggalin natin ang ating mga shoes. Patayo, kaya niya. Patayo. Ba't ang layo? Alam mo kung pakuul. Gusto yun na, hindi naman pala sulit. Ma-block talaga tayo. Ayun lang. Talagang Long Island. Sa wakas. Dito rin talaga kami sa destination namin. Long Island. Pero parang sa ulo. Dito kasi yung rock, ano, Ayan yun. Ah, yun yun ang sa top. oh, Gusto mo. Rocky Mountain. Off from the boat. Tapos kukunin niya tayo mamaya. kailangan niya. Sunduin na tayo maganda na. Okay. Okay. Alright. Tanggal na tayo ng ating Tanggalin ang sapatos. maganda lang pala talaga nag-walking shorts. Wow. That's it. We need to remove our shoes. That's
tayo. Ba't ang lalim? Let's go. Malalim pa. Kahit saan naman mababasa tayo eh. Wow! Wow! Set! Okay. Bababa na kami. Ayan na. We are here ready. The final destination. Black Island. Sa Boracay. Nandito kami sa Boracay. Boracay is real. Boracay ni Boracay. Yep. Join it again. Ilulit! Pahiran ng Bakit? Tinatawag ka na ba nila? Bakit ba? Ano bang problema? Kakain nga sila sa Maxim 75 per meal. Merienda pa nila 35 pa. Panibagong ano naman. Bakit? Pwede rin, padala mo sa akin yung video na yan ah. Slidey ko ah. Parang nung kabataan mo lang siya. Ayun. Dito sa kanila kumain ng mga ano. Dito may drama. Pababa din sila dun din eh. Kaya baka dito ang tamang daan. Oh, ito raw ang tamang daan. Sa dating daan. Oh, may ribbon-ribbon. Kasi may ribbon, na rin. Na rin. Blue. The traffic. Bakit may traffic? Ano na yan? The traffic na. Parang may tumai pa dito. Ayan, inaapakan mo ate. Di ba yan? Suka. Pero ahas ha. Takot po kami sa ahas.